Kontinuando mga kapuso, el de aton kwento este dia. Duha ka mga giingong garbong lugar sa Zamboanga del Norte ang musilbing vacation getaway nga pwede natong mabisita. O kana, ihatod ka nato gikan kang kapusong Efren Mama sa Suruita. Cierto tu, kapusong Cyril, dos destino na Zamboanga del Norte, el ta ofrece único hermosa para sa ating mga kapuso travelers. Isa rito ang resort sa Tampilisan, Zamboanga del Norte, kung saan ipinagmamalaki ang 4 na swimming pools sa gitna ng isang malawak na garden. From Tampilisan, you can also head to Liloy, Zamboanga del Norte kung nais mo namang ma-experience ang isang malapribadong vacation stay habang ini-experience ang isang infinity pool at ang beach side nito. Cosa pa kita espera mga kapuso, larga viaje ya! Prinsipiando akin na Zamboanga City, tinatayang nasa 4 to 5 hours ang biyahe via single or 4-wheel vehicle bago marating ang isang resort na along the road lang sa Tampilisan, Zamboanga del Norte. This resort and restaurant is built to cater comfortable stay to travelers in the province. May mga rooms for accommodations. And don't worry for food dahil may mga pagkain na pwede ninyong i-enjoy. Apat na malalaking swimming pools ang meron dito, intended for kids and adults. Tara, suruyo na to! Aki mismo na area, pwede to pa siya El Edna's Garden, a place of serenity. Ang ganda ng nature's view dahil may mga tourist landmarks din. There you have it mga kapuso. Suruyo na sab nato ang usa sa garbo sa Liloy, Zamboanga del Norte. Mula Tampilisan, it will incur almost an hour bago mo marating ang isang resort na nasa tabing dagat sa Liloy, Zamboanga del Norte. Tara, sunod ta!
You can enjoy exclusive vacation stay dito. May rooms and food na ino-offer. And of course, ang infinity pool. Kung preferred mo namang mag-swimming sa beach o mag-pictorial sa mga malalaki at kakaibang rock formation, andyan lang sa side ng resort na ito. Ito'y iilan lamang sa mga magagandang vacation getaway na pwede ninyong i-discover mga kapuso sa Zamboanga del Norte. Kaya, ugaliing tumutok sa At Home with GMA Regional TV for more Surritas stories. Mga kapuso, standby lang mo kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.